nakuha na rin namin yung sasakyan. Ayan, ito yung tinawaran namin kahapon. Ayan, kasama ko si Pari GR. Ayan, kasama ko na rin si Pari Tisoy. Ayan guys, merong mga sasakyan dyan. Ito po, tunay po tayong legit at bumibili ng mga sasakyan. Ang ating presyohan po ay tamang presyo lang po tayo at sapat lang. Ayan po. Van ito na yung Nissan na yung Vanet. Ayan guys, hatakin na rin. Nandito na rin yung aking panghatak. Sa may mga sasakyan dyan, yung mga nakajunk na. Kung meron man kayong mga kilala, pwede nyo po akong i-PM dahil kami po ay bumibili ng mga nakajunk na sasakyan, mga nabaha, mga nabangga, truck, kutsi, van, basta 4 wheels po aming binibili. Ayan, kahit ini po ito Pangasinan, Tarlac, La Union, ayan po. Mamaya pakita na rin po natin kung paano natin ito hatakin. Ayan, thank you. Ayun sila si Ma'am. Okay naman na po ito. Ito na. Party so yun. RGR. Okay lang eh. Age. Nagbunga na. May panad silstok tayo. Nakalansan siya. Ni malay. Ini ba rin. Papeles. Madam. Lulok na age. Naporta alam mo si Party so. Malikot sa animal. Sigurado laya. Boyormi ka na. Ito lang eh. Ini marunong si Tisoy niya. Magana tayo bangko. Ya. Mantulak ka. Nyalawa sudah taga video pa. Tuga. Ibang kunire. Bagam noob. Op. Napipay mo to, delikado. Kailangan ay sampay buya. Ni, napipay na to. Ni, may Tisoy ni. Op, duga. Kabig to daw. Kabig to daw. Biag. Ha? Ay, tatalura kami mangkinan saya, mangguyo. Nalas sila ya. Anila. Ibang kunira ya man may paway sa iluluganan. Ulitin. Yung sasakyan mga boss, papagawa na lang po ako ng mga kasulatan kay madam na nabili po namin yung sasakyan para in case of na sige para in case na may pumara sa amin na police, may papakita po kami kasulatan na binili po namin yung sasakyan nila. Bahay ko kay Pari Remark yung yan, papagawa ka ng kasulatan. Yan ma'am, yan sila ma'am. Sila Pari Tisoy naman tsaka si Pari GR, tinatali yung sasakyan mga boss. Ayan. So kanina nag-grooming tayo. Ngayon naman pagbili ng sasakyan. Si Pari GR, Pari Tisoy. Ayan yung sasakyan na panghahatak namin. Ito naman yung Nissan Vanet. Sa may mga sasakyan yan. Ayan, legit buyer po tayo. Basta magkaanoan tayo sa presyo, kukunin po namin yan. Hahatakin na po namin kaagad mga boss. Baka may mga kakilala pa kayo dyan na mayroong mga sasakyan. Ayun, inaayos na rin yung Pari Remark. Hindi sila ma'am. Nabayaran ko na rin yung presyo ng sasakyan. Ito na lang. Iuwi na lang ho namin ito sa mga aldan. So yun. Baka hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming salamat po. Boy Discarte, Aldrin Biasaga. Yan sila Tisoy. Tulak mamog Tisoy. Dugalak ko no. Sigurado lay kwarta ng Tisoy, nyalamot ne. Ba na to. Sigurado laya, mampainom yan ani barangay Anulid.